Sino itong sikat na aktres na may inggit sa kanyang kapatid dahil sa isang bagay na ito? Alamin ang buong detalye kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Sa panayam ni Meryl Soriano sa kapatid niyang si Marimonte Vidoya Rebillame na taga Baguio ay inamin niyang may kunting inggit siyang naramdaman dahil pinayagan na agad itong magsolo sa buhay kahit nag-aaral pa. "I'm so proud of you for doing this and so happy na nabigyan ka ng chance kasi syempre ako nung bata ako, nung edad mo, hindi naman ako nabigyan ng chance nang gusto ko kagaya ng ginagawa mong solong namumuhay." Pahayag ni Meryl sa kapatid niya sa amang si Willie Rebillame. "Gusto ko yan actually, may kaunti akong inggit na nagagawa mo yan right now na hindi ko nagawa noon, but of course different ang stories natin. And I'm just really happy na ma-experience mo yan and ang dami mong matutunan. I know for a fact and also just know that I'm just a text away. Huwag kang mahihiyang mag-text sa akin kung mayroon kang questions at kung nahihirapan ka sa struggles mo or just anything." Pahayag pa ni Mama Mimi. Tawag kay Meryl sa younger sister. Dagdag pa niya, "Excited ako nang sabihin mong pinayagan ka ni Papa Willie at binigyan ka niya ng magandang space para matuto, magkaroon ng independence." Nabanggit din ni Marimon na nag-a-adjust pa lang siya sa bago niyang tirahan dahil halos 2 linggo pa lang siya sa kanyang condo unit. Magkaiba ang kalagayan noon ni Meryl at Marimon dahil lumaki sa kanyang tiyahing si Maricel Soriano kasama ang mama niyang si Beck Beck. Ang una at maaga rin siyang napasok sa showbiz. Natikman ng panganay na anak ni Willie ang hirap ng buhay noon, pero sa pagsisikap ay unti-unti siyang gumawa ng sariling pangalan. At nang gusto niyang ipagpatuloy ang pag-aaral ay hiniling niya sa amang si Willie Revillame at ipinadala naman siya sa London para mag-aral na unang beses niyang mawalay sa pamilya. Kwento nga niya na sa mga naranasan niya noon sa London, okay lang yang mag-adjust kasi ako bago ako naka-adjust sa London. Ang tagal, di ba? Hindi naman overnight, hindi 1 week or 2 weeks. Months before I was able to adjust doon pa. Iba pa yung living circumstances mo dahil meron kang kinoconsider na train schedule. Syempre, ngayon nandyan ka lang, mas magandang matutunan mo munang mag-manage dyan sa Baguio, aniya pa. Inamin ng dalagang anak ni Willie na nahihirapan siya pagdating sa pagbabudget dahil nga first time mahiwalay sa puder ng ina. "Super happy at excited ako, ate, pero scary din talaga. Kind of scary kasi at yon nga, takutin talaga ako, pero I think kaya ko naman ito," saad ni Marimont. Sa tanong ni Meryl kung may mga gustong tanungin ang younger sis niya, yung biggest tanong ko, ate, is how do you budget? Cause super struggle ko yun. Tanong ng dalaga sa nakatatandang kapatid. Natawa si Meryl. Maling tanong yung tinanong guys. Sabay sabing, "Tanong natin kay Joe M. Bascon, partner niya, kung paano mag-budget. Ako kasi hindi ako marunong. Ha ha ha. I think 'di ba? Syempre meron kang allowance for now kasi hindi ka pa naman nagwo-work. So, i-monitor mo na kung magkano yung groceries mo. Syempre, nag-start ka pa lang so hindi mo pala alam kung magkano yung mga things. But meron kang mga constant payables, yung tubig mo, internet mo, electricity mo, na malalaman mo after 1 month, di ba? And then, yung groceries mo sa food and then yung mga miscellaneous mo. I think gumawa ka ng listahan mo. Hindi ko alam kung magsusulat ka o sa lalagay sa phone o sa laptop. Gumawa ka na ng budget list mo. Aniya pa.
Sabi naman ng dalaga, nakabayad na siya ng renta niya sa unit at bills at naggrocery na rin. Gumawa ako ng list pero hindi ko na-follow kasi kumuha lang ako ng kumuha. Funny thing, nung nasa cashier na ako, dumating yung friend ko at chinek niya mga binili ko. Meron akong sinigang mix, meron akong mga cubes, pampalasa. Wala pala akong meat and chicken. Natawang kwento ni Marimont, ibinahagi naman ni Mama Meme na ang ginawa raw nila sa bahay nila ni Joem ay nakaset na ng isang linggong menu para alam nila ang bibilhin nila sa grocery. At least naka-budget yung food kasi nagba-vary talaga yan. Depende sa lutuin mo kung pork or chicken. Iba-iba ang presyo niyan. May mga essentials na kailangan mong sundin kasi parehas tayong impulsive. Paliwanag ng aktres. Sabay sabing, kapag naggrocery ako, lahat ng mga wala sa listahan, yon ang mga binibili ko. Nagkatawanan ang magkapatid. I'm also still learning that but since si Daddy Joem ang gumagawa niyan ngayon, I'm safe. Hindi ko rin mapigilan kasi medyo mataas din ang mga standards ko sa mga bilihin kaya kailangan ko ng budget for that. Kaya payo ni Meryl sa kapatid na ilista lahat ang mga dapat nitong bilhin at malalaman nito kung magkano ang gastos niya sa isang buwan. Kursong interior design ang kinukuha ni Marimont at dahil online class naman sila ngayon kaya sa Baguio muna siya naninirahan pero kapag may face-to-face na ay mapipilitan na siyang bumaba ng Maynila. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.